Nani ato ang juice mga palangga. Naputo lang akong video. So good na punta. Ang itimpla sa cucumber, kay dugos honey. With lemon. Kahanita kay ang akong sugar is pula ka istanan. Mana akini lang ang ato ang itimpla. Sarap. Juice para sa mainit na gabi. Kasarap. Parang nakulangan pa sa tubig. Asarap ito. Ito lang siya o dugos. Tama na gina siya. Sarap sa juice. Yan pala ito guys, juice. Sarap sa juice. Cucumber. Yan. Udong with isda. Manihapon ang all. Bye.